sa IFM News. Samantala, Idol, ang ating pong good news naman, best radio station, nasungkit po ng Ifm Dagupan sa second Daluyon Awards. Para sa ating pong detalye ng good news yan, kasama natin, Idol Tita Ronnie. Pinarangalan ang IFM Dagupan bilang Best Radio Station sa kakatapos na Second Daluyon Media Awards 2025 ng Alliance of Communication Students ng Universidad de Dagupan kahapon. Taus-pusong pasasalamat ang ipinaabot ni IFM Dagupan Station Manager Mark Espinosa sa nasabing award. Magsisilbi umanong inspirasyon ang pagkilala ng UDD na pagbutihin ang serbisyo sa bayan sa larangan ng pagbabalita, musika at kawanggawa. Mensahe nito sa mga kabataang nangangarap maging bahagi ng industriya ng media na maging boses ng kinabukasan at manindigan sa pagbibigay ng tamang impormasyon sa mga Pilipino. Mula sa buong 104.7 IFM Dagupan, salamat. Second Daluyon Media Awards. Yan ang ating good news for today. Ako si Idol Tita Ronnie, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.